Bitak sa poste ng kuryente sa Lipa City, Batangas, ikinababahala ng mga residente at motorista. Batelec 2 sinabing hindi sa kanila ang posteng nakitaan ng bitak, kundi sa isang telco. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez. Sa kahabaan ng Prescatigbak Street sa Barangay 11, Lipa City, Batangas, may isang poste na pinangingilagan sa gilid ng kalsada. Ang ibabang bahagi nito may bitak kaya nagdudulot ng takot sa maraming dumaraan at motorista. Kapansin-pansin na rin ang bahagyang pagtagilid ng poste. Tsaka po maraming nadaang malalaking truck dito, baka madali po. Tsaka po laging traffic dyan, so lagi pong puno yan. Once pong bumaksak, di syempre may maapektuhan pong sasakyan. Delikado yun, baka bigla bumagsak eh. Buti kung walang nadaan, pag may nadaan at nabagsakan, di patay. Nababahala ang mga residente dahil sa lumalaking sira ng poste, kaya't gusto na nilang mapalitan na ito. Pino na rin ng netizen ang umano'y delikadong poste. Sana po ay ma-aksyonan agad-agad kasi hindi lang naman iilang tao yun nadaan dyan kasi public road to eh. Tsaka may mga estudyante din. Ang takaw disgrasyang poste, ipinagbigay alam na raw sa barangay. Sinabihan na raw ng kapitan ng Batangas Electric Cooperative o Batelec 2 tungkol dito. Ang ginawa ko po ay ako po ay nagsadya na sa pamuno ng Batelec para ipag-alam sa kanila na itong nakapost na poste ng ilaw na may bitak na ay para magawa nila ng solusyon. Depensa naman ng Electric Cooperative, hindi sa kanila ang poste kundi sa isang telecommunications company. May joint pole agreement daw sila sa pagitan ng telco. Ito pong case naman pong ito, kasi po yung pong poste po na pinapaalis po, ito po ay kanila kasi napakatagal na po nito, ito po ay bulok na. So ito po hindi po pagmamay-ari ng Batelec po. Tinatawagan at nagpadala ng mensahe ang GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog sa telco pero wala itong tugon. Nagkausap na at may koordinasyon na raw ang Batelec at telco. Committed naman po sila na aalisin po daw po agad nila itong poste pong ito. Umaasa ang mga residente at motorista sa agarang aksyon sa issue. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.